ang sanga guys. Ayan, maging taba siya guys. Pagdating sa taas, okay na yung sanga-sanga. Nandito na sa baba. Ito din yung sanga. Ayan yung pusa. Ito na yung ang nasa taas. Ayan guys, natanggal ko na yung mga sanga-sanga sa ilalim guys. Ito po. Ayan, ang dami. Ayan, ngayon guys, magka-harvest tayo. Ayan, harvest. First harvest guys. Ayan. Gagawin natin ng salad guys. Mamaya, pakita ko kung paano ako gumawa ng ampalaya salad. Ayan po. Gagawin natin yung salad. 1 hour later. Hello mga loves, ito na po ang ating gagawing ampalaya salad. Ito lang po yung mga sangkap na kailangan natin guys. Kamatis, sibuyas at saka tuya. Ayan. Tsaka lemon pala, lalagyan din natin ng lemon, of course. Timplahan natin yan mamaya guys, okay? Diyan lang po muna kayo dahil wala pong maghahawak sa aking phone habang naghihiwa. Ayan. Ayan guys, nahiwa ko na lahat ang aking sangkap para sa aking salad. Ayan. Paghaluin lang natin guys. Okay. Haluin lang natin. Ilipot lang natin guys. Sa alat nilagay. Kasi para ma-mix natin ang maayos. Mahilig po ko sa ampalaya guys, sa salad. Ayan, fresh na fresh from the farm ang aking ampalaya guys.
po. Lagyan ko siya ng limon. Yan ang limon. Lagyan natin guys. Lagyan natin ng lemon. Asin guys. Ayan. Ayan. Kulang pa ng asin. Dagdagan pa natin ang lemon. Ayan. Okay. Now it's ready na guys. Ayan po ang aking ayan, ready na guys. Ito na po ang aking salad ampalaya. Ayan. Right. Ayan guys. Ayan po. Ganito lang kasimple magawa ng salad ampalaya guys. Ayan. Masarap siya guys. Hindi siya masyadong mapait. Ayan guys. Ayan na guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Yan, sana magustuhan niyo po ang aking paggawa ng salad. Ayan, maraming salamat po guys. Hanggang sa muli. Stay safe always and God bless. Bye-bye. Akong adlaw ay medyo hanap ng
naman kin akong pananaw. Aman kon mag-compute nga ako sa masyaw.